kontrobersyal. Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! Mas pinainit. Wala siyang kwenta ka ba? At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocketera, and welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. At meron na nga po tayong sharer or caller sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello po, DJ Rocky. Magandang gabi po. Magandang gabi sa'yo. Pwedeng malaman kung anong pwede naming itagong pangalan sa'yo. Rings na lang po, DJ Rocky. Ano? Rings, R-H-Y-N-X. My real name na lang po. Ay, real name talagang labanan. Wow. Rings. Rings, ilang taon ka na? 27 po. 27 years old. Sang lupalop ka naman Opo. naglalagay, Rings? Nasa Dubai po ako ngayon, DJ Rocky. OFW po. OFW si Rings. Okay, sige Rings. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Rings, ano ang top secret mo? Nagsinungaling kasi ako sa mga magulang ko at mga malalapit kong tropa dahil sa maling tao. Ganto kasi yung DJ Rocky. Way back 2019, may nililigawan ako. Kababata ko din siya. Kababata ko din siya. So, nung chinat ko siya, andito pa lang ako sa Dubai noon, as a tourist pa lang naman. Nalaman ko na pharmacist pala siya. Pharmacist din yung ate ko dito. So, Okay. sabi ko, sige nga, tanungin ko nga. Tinanong ko siya na, wala ka bang balak mag-abroad? Sabi niya sa akin, meron naman. Sabi niya. Okay, sabi ko, tanungin ko nga yung ate ko kung ano yung process para makapunta ka naman dito sa Dubai, kung paano yung mas madali. Ayun, taray. Nililigawan mo pa lang, ganun na yung effort mo, ha? Nililigawan ko na po. Kaya? Sa totoo lang po, DJ Rocky, nagandahan talaga ako sa kanya eh. Sa kanya ko nakita yung parang tunay na love. Na kahit nililigawan ko pa lang siya. Sandali lang. Nakita mo sa kanya yung tunay na love dahil nagagandahan ka? Hindi naman po sa dahil nagagandahan. Kasi kababata ko na din po siya, DJ Rocky. Kasi 5 years old ako, 7 years old siya nung kababata ko na. Same barangay din po kami nun. Okay. O tapos, so nung tinanong mo yung kapatid mo tungkol sa kung pwede ba, paano yung proseso, anong sabi ng kapatid mo? Sabi niya sa akin, okay, sabi ng kapatid ko. Tapos ngayon, sila na yung nag-uusap, DJ Rocky. Ngayon, 2019 April, pauwi na kami ng ate ko. Ng So, Pilipinas? sabi ko sa kanya, pauwi na kami. As a tourist pa lang kasi po ako dito eh. Noon, yung ate ko is pharmacist na siya dito. Matagal na. Okay, so nung pauwi kayo ng Pilipinas for vacation, yun ng ate mo. Opo. Tapos ikaw, Opo, back for good sa Pilipinas. For good sa Pilipinas. Okay. O, Ngayon, sabi ko, magkikita na tayo, kako. Eto na. Nung nagkita kami, DJ Rocky, sinundo ko siya para kunin niya yung papers na reviewers ng ate ko for DHA na test. So, yung DHA kasi is Dubai Health Authority para makakuha ka ng license dito sa Dubai. Yun po. So, nakuha na niya yung reviewers. Sabi ko, nung sinundo ko siya, sabi ko, nabighan talaga ako, DJ Rocky, napakagandang babae. Sino ka mukhang artista? Hindi ko po maihahawig. Wala pa ako siya maihahawig sa kanya, DJ Rocky, pero masasabi ko, maganda po siya. Maganda. Mas maganda pa sa akin? Ay, wag mo na sagutin. Baka masaktan lang ako. Charot with darot. O, tapos Rings, nung nakipagkita ka, naibigay mo ni mga papeles, ano nang nangyari? Lumabas kami, DJ Rocky. Talagang buong araw sinulit namin. Sinulit namin yung buong araw. Tapos, ayun na nga, dumating na yung araw na pabalik na siya sa
work niya. Nag-work kasi siya sa Manila, DJ Rocky. Mercury Drug. Ay, nagbanggit ka pa talaga ng brand, ha? As a pharmacist. As a pharmacist siya. So, ngayon, sabi ko sa kanya, andiyan ka na ba? Sabi ko, sa Manila. Andito na ako. Naging okay pa naman lahat, DJ Rocky. Naging okay lahat. Wala pang mga problema nun. Tapos, ngayon, fast forward. Fast forward, parang naging cold siya. Parang wala na siyang, wala na siyang... Nakailang beses kayo ng labas? 3 beses lang po, DJ Rocky. 3 beses kayong lumabas nung nandito ka sa Pilipinas? Okay. Napasa ba yung papel niya papuntang Dubai? Opo. Nagagamit niya po yung reviewer. Nagamit niya po. Nagamit niya yung reviewer? Opo. So ano yung pagsisinungaling na ginawa mo sa pamilya mo? Ngayon, DJ Rocky, ganito. Nung 2020 kasi, andito na din siya sa Dubai. Dahil dun sa mga reviewer? Oo. Nakapasa siya, feeling mo? Hindi lang dahil doon, dahil din sa, magaling din talaga siya, kaya nagsumikap siya talaga, kaya nakapunta siya dito. Hindi ko sinasabing dahil sa ate ko or dahil sa reviewer. Magaling din po kasi talaga siya. 3 beses mo lang na-meet, feeling mo magaling na talaga agad, ha? Tapos ngayon, mas nauna pa rin ako na punta dito sa Dubai. Mas nauna akong nag-work 2019 July. Okay. So, andito siya 2020 June. January. So, paano mo nalalaman na nandito siya sa Dubai? Paano? Ako po. So magko-communicate sila ng kapatid mo. Ako po. Pero ikaw, hindi ka na niya kinakausap? Hindi na po. Alam ba ng ate mo na hindi na kayo nag-uusap ng girl? Alam niya po. Alam niya. Apo. Pero alam niya rin na pinormahan mo yung babae? Alam niya po. Alam ng ate ko po. Okay. Opo. Tapos ngayon po, niligawan ko po ulit siya 2020 January. May jowa po ako dito sa Dubai noon. Ang lupit mo. Pero niligawan ko pa rin po siya. Alam niya? So, alam niya po yun. Pero ang sinabi ko kasi sa kanya, malabo na kami. Which is totoo naman po. Malabo na talaga kami ni girl. Pero, same kami ng bahay na inuuwian nung girl. Pero nung girlfriend mo? Opo, DJ Rocky. Nung legit na girlfriend mo? Opo, alam niya po yan. So, sabi ko, alam mo, kahit may girlfriend na ako, ikaw at ikaw pa rin ang hinahanap ko. Sabi ko sa kanya. Anong sabi niya? Sa'yo ko lang talaga naramdaman itong love na ganito, ganyan. Anong sabi niya? Sabi niya po sa akin, nasa sayo yan. Kasi, sana wag mo lang sayangin tong chance na to. Sabi niya sa akin ni Jera. So meaning, binibigyan niya ako ng chance ulit. Pero, DJ Rocky, hindi lang ako yung manliligaw, ha? Meron isa pang manliligaw, Indian. Area manager niya yon. Wait lang. Nung sinabi niya ba sa'yo yan, nakipag-iwalay ka na doon sa legit na girlfriend mo? Para sa akin, hiwalay na po kami nun, DJ Rocky. Pero sa girl kasi, hindi pa. Pero ayaw ko na kasi talaga sa girl kasi nga, nanloloko din eh. Nanloloko. So ngayon, ikaw parang hinayaan mo na lang yung legit na girlfriend mo. Bahala na siya kasi total doon na naman papunta yung relasyon ninyo. Opo, DJ Rocky. Okay, so tapos ngayon nanliligaw ka ulit dito sa dati mong nililigawan na biglang naging cold sa iyo, na kinakausap na lang yung ate mo na pharmacy sa Dubai. Tapos ngayong nasa Dubai na siya, yung babaeng niligawan mo dati, niligawan mo na naman ulit. Tapos nalaman mo na meron nanliligaw sa kanya na area manager niya na Indian. Opo. Okay, so nung nalaman mo na nililigawan din siya ng Indian na area manager niya, anong ginawa mo? Patuloy pa rin ako, DJ Rocky. So sinong pinili niya? Pa rin ako. Yung Indian. Paano mo nalaman? Kasi nagka-baby na din sila eh. Anong naramdaman mo? Ayun, hagulgol ako noon, DJ Rocky. Sobrang hagulgol ako, Iyak ako. Hindi niya alam yun, DJ Rocky. Hindi niya alam na umiyak ako nung mga time na yun na nalaman ko. Chat ko siya, totoo ba? Wait lang ha. Ring, sorry. I'm just really curious because I know that Dubai is a very conservative country.
Meron ako mga Opo. kaibigan na dyan nagtatrabaho. Nung bago ba siya mabuntis, nagpakasal muna sila nung Indian? Yan po, hindi po. Umuwi po siya ng Mhm. Pilipinas. Tapos kumuha siya ng fake marriage certificate. Tapos pinasya niya dun sa work nila. Paano mo nalaman yung Yung ganyan mga- detalye? Sa kanya din po. Kasi naging kami po nung 2023 August, DJ Rocky. Tinanggap ko siya kahit may baby siya. Which is, may baby din na din naman po ako, DJ Rocky. 7 years old na po. Tignan mo kahit gano'n na yung nangyari. Talagang mahal na mahal ko siya, DJ Rocky. Kaya binalikan ko pa rin siya. I mean, niligawan ko ulit siya. Sorry, napanganga ako Napalayo ako dito sa mikropono kasi gustong lumabas ng tili sa lalamunan ko pero wala siyang mailabas pa sa pagkashock. Okay, so bumalik siya ng Pilipinas, mag-backtrack lang tayo, bumalik ng Pilipinas para magpagawa ng fake marriage certificate na kanino nakapangalan yung bata? I mean, kasino yung napangasawa niya? Asawa. Sino yung napangasawa doon? Kapatid ng friend niya po. Nasa akin po lahat yung ebidensya, DJ Rocky. Nasa akin po lahat. Oh my gosh. Nasa akin. Pinagawa niya sa phone ko, ano? Pinagawa niya sa malapit sa FEU ba yan? Sa recto. Sa recto. Di ko na lang binanggit yung lugar eh. Doon niya ba pinagawa? Opo. So, Tinanggap ulit ng ganito, Dubai. Opo, DJ Rocky. So, ganito po. Nanganak na siya, ganito ganyan. So, eto na, naging kami kasi dahil July po, DJ Rocky. Wait, Tinanggap ko siya, sandali July. lang. Sa Pilipinas niya ba ipinanganak yung bata? Opo. Okay, tapos tsaka siya bumalik ng Dubai. Opo, DJ Rocky. Tapos tsaka naging kayo ulit. Naging kami? Sabi mo naging kayo Ano? ulit. Hindi, ganito kasi yung DJ Rocky. Di ba bumalik siya ng Dubai? Mm. Parang nalalaman ko na wala na sila nung guy. Nung Indiano. Tapos, opo, nung Indiano. Tapos ngayon, DJ Rocky, July 2023, alam ko pa yung date, July 28, 2023. Chinat ko siya. Hi, Rochelle ka ako. Pinangalanan mo na talaga, pinangalanan mo na. Paano bang makakuha ng OEC, yung balik manggagawa? Kasi sabi ko, tinanong ko siya na, di ba 2 beses ka lang umuwi ng Pilipinas, kako? Di ba nung nanganak ka kay baby, tapos ngayon may emergency ka, kako? So, paano makakuha ng OEC? Sabi niya, bakit magbabakasyon ka ba? Sabi niya sa akin, oo, kako. Sakto, sabi niya sa akin. Nandito na ako pauwi din ako ng Pilipinas, sabi niya. Tapos sabi ko, seryoso? Oo, sabi ko. Tapos, sabi niya sa akin, kita na lang tayo sa Pinas, sabi niya. Hindi niya sinagot na kung paano makakuha ng OEC, DJ Rocky. Basta sinabi niya, sige, kita na lang tayo sa Pinas, pag-usapan natin yan. So, fast forward, nasa Pinas na ako, August 6, 17. Chinat ko siya. Tapos, wala pang meet-ups noon, DJ Rocky. Nag-meet up kami August 22. Pero niligawan ko ulit siya. Habang pinag-uusapan namin yung pagkuha ng balik manggagawa. Sabi niya, punta tayo ng Baguio. Ay, ako pala nag-suggest noon, punta tayo Baguio. As a Kuha tayo friend? ng OEC. As a friend? Oo, as a friend. Pero nililigawan ko siya, DJ Rocky. Tapos sabi ko sa kanya, punta tayo Baguio, kuha tayo OEC. O sige ba, walang problema. Wait lang, bakit sa Baguio pang kuhaan nun? Meron, kasi hindi ko alam ano bang tawag. Basta POEA yata yun, DJ Rocky. Wala ba sa Metro Manila? Hindi ba kayo Wala taga kasi Metro ganun Manila? Sa amin, sa Ilocos. Mga Ilocos, taga Ilocos. So sa Baguio pang puntahan. Opo, DJ Rocky. Nung nung araw na yun, nung biyahe namin na araw na yun, doon ko siya na first kiss, first hug. Tapos sabi ko sa kanya ng, I love you, kako. Tapos I love you to siya. Tapos sabi ko, wow, kako. August 26 yun, DJ Rocky, yung biyahe namin. So, naging kami na. Napakasaya ko nung araw na yun. DJ Wait, Rocky. may tanong ako. Nag-anuhan kayo? Opo, sa Baguio. Siyempre, matik na yun. Talaga ba?
Opo. Di biglang uminit sa Baguio. Di ba malamig sa Baguio? Tag-ulan pa nun, DJ Rocky, August. Nako, wait lang Alam mo, Rinks, standby ka lang dyan. Kasi marami pa kaming gustong itanong sa'yo. Paano ka nagkapamilya? Bakit may anak ka? Kaninong anak yon? At tuloy-tuloy pa rin ba kayo ng relasyon nitong babaeng ito na si Rachel? Abangan po natin ang mga sagot na yan sa aming pagbabalik, sa aking pagbabalik. Kapiling niyo po si DJ Rocky Terra. Kasama ang ating top secret caller na si Rinks. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!